Hello po sa inyong lahat mga kababayan, muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. Ngayon naman idadako na tayo sa semifinal round, match number 2 between World Chess Champion Magnus Carlsen versus Super Grandmaster Peter Svidler ng Russia. Sa match 1, nakita natin na 0.5 lang ang naging score ni Svidler. Ngayon namang match 2, kinakailangan na niyang manalo. Otherwise, kung matatalo pa siya dito, mananockout siya at si Magnus na ang uupo para mag-intay sa final round. Sa mga hindi pa nakakapanood ng games na na-analyze natin sa torneyong ito, ay makikita niyo po ang link sa description below. Okay, so tinin na kagad natin. Magnus played e4, Svidler played c5, so Sicilian. Knight f3, d6, d4, so open Sicilian. C takes d4, knight takes d4, knight f6, knight c3, at dito ay napusuan ni Svidler na mag-Sicilian Najdorf defense. At dito ay Sicilian Najdorf bishop e3, yung tinatawag natin na English attack variation. At dito ay nag-e6 para ma-develop yung dark squared bishop, then bishop e2, queen c7, yan talaga linya, queen d2, b5, ayan, para at least mamaya may atake na ang black sa queen side. At dito ay pinigilan kagad ni Magnus para walang coming b4, and then nag-bishop b7, threat yung pawn sa e4, nag-f3, dinipensahan, knight bd7, so develop lang, and then nag-castle queen side. Ayan, so sa linya na ito, talagang dati pa lang puro bombahan na ang nangyayari dito, kaya dito ay magulo ang magiging laban. At dito ay nag-d5. Ayan, so nagpasabog na kagad si Svidler sa center. So kinakapture talaga yan. E takes d5. So hanggang dito, bookline pa rin. At ang pinili ni Svidler ay second choice na bishop takes d5. Ayan. So pangalawang linya lang yan. Ang pinaka-top choice palagi dito ay knight takes d5. Yun nga lang, pinili ni Svidler yung bishop takes d5, second choice, at nag-bishop f4, inatake ang queen, and then nag-queen b6 lang si Svidler. Ngayon dito, ang ginawa, rook he1. Good move. Novelty. Kasi ito ay nangyari na noong 2019 sa laro ni Super Grandmaster Bakrot versus Super Grandmaster Andersen, na ipanalo din ni Bakrot. Ang ginawa niya ay knight f5. Ayan, pero based sa computer engine, ito talaga ang mas the best. Rook he1, yan ang mas malakas. Centralize kagad, papunta kagad dun sa king. Kaya dito, nairita kagad si Svidler, nag-castle queenside kagad siya para makaalis sa pagtatangka siguro na bombahin yung e-file. At dito ay nag-bishop e3 lang. Ayan naman, tinarget naman yung queen sa b6. So, walang pahinga sa madaling sabi. Patuloy ang pananalasa sa posisyon na to. Then dito, nag-queen b7, umatras lang. So, yan daw ay blunder. Bakit? Kasi dito, kahit papaano, mas maganda raw ang knight c5. So, ang tendency nito, knight d takes b5, a takes b5, b4. Ayan o. So, nakahang din naman yung knight sa c5 kasi nga hindi makaalis. Nakapin pa yung queen. So, tendency nito, magro-rook d7, then bishop takes b5. Ayan, threat na naman yung rook sa d7. And then, tendency, magbi-bishop c6 para may kurot din, may counter-attack, then simpleng queen e2 lang daw. So, depensa lang sa bishop sa b5, and then, itong knight mamaya, babawiin din naman yan mamaya. So, all in all, clear advantage pa rin daw sa puti. Okay, pero clear lang. Kaysa naman daw sa nangyari dito, nung nag-queen b7, mayroon ditong malakas na tira ang puti na decisive advantage kagad ang makukuha. Pero dito, ang ginawa ni Magnus, hindi niya nakita yun eh. Nag-a4 lang siya. Ayan, so malakas pa rin yan pero may mas malakas sanang tira. Ano kaya yon? Sige, i-guess nyo nga ho yung mas malakas na tira dyan sa A4 na ginawa ni Magnus. Bigyan ko kayo ng kaunting segundo para ma-post nyo, makapag-isip kayo at gawin yung puzzle, at sa ilang sandali lamang ay tutuloy na kaagad natin. Start? Maraming salamat. Ang mas malakas daw sana ay knight D takes B5. Sacrifice na. So anong mangyayari? Pag A takes B5, knight takes B5. Na kung saan sa posisyon na yan, kahit ano palang continuation ng black, ay delikado na ang black. So isa-isahin natin. Halimbawa ha, mag knight C5, mayroong queen C3. Ayan o. So basically, babawiin. And then meron ding coming B4 para talagang mabawi. Ngayon dito, kapag nag-queen c6 para at least madepensahan, wala, blunder yan kasi may knight a7, maku-queenless naman, so hindi pwede. Okay, balik natin. Ngayon, kung magna-knight fd7, may b4 na. So, mababawi na rin yung sinacrifice, nalagas pa yung pawns ng black dyan sa a6 and b5. So, wala na, grabe naka-decisive advantage ang puti dyan. Yan ang mangyayari kapag nag-knight c5. At kapag naman nag-bishop c5, ganun pa rin, queen c3 pa rin. So, nakapin pa rin sa king na kapag dinipensahan ng queen, so hoping na wala ng knight a7 ang puti kasi nga kakapturin na lang yan, meron namang ganito, bishop takes c5. So obligado queen takes ha, kasi kapag ka knight, may knight a7 check fork pa rin. Ngayon kapag nag queen takes c5, ito naman ang laman, mayroong knight d6 check. So kapag nag king b8,
Queen takes c5, knight takes c5, then knight takes f7. Ayan, so mako-convert sa halimbawa, rook df8, knight takes h8, rook takes h8. So na-convert sa 2 pieces for a rook, lamang nga ng number of pieces, sa minor pieces ang black. Pero tingnan nyo naman yung pawns. So 3 pawn din naman ang kapalit. Okay? So, mas the best daw yung knight d takes b5 na sinacrifice kanina after queen b7. Yan ang mas the best. Pero balik na tayo sa ginawa ni Magnus. Nag-a4 siya. Malakas din naman kasi pangwasak din naman ng structure ni Svidler yan sa shield ng king niya Then dito nag-b4. Siyempre, hindi pwedeng capturein. Kasi pag kinapture knight takes a4, naku, sabog-sabog mamaya yan. Then dito, nag-knight takes d5. Walang atrasan, sugod lang. Then knight takes d5 at dito ay may ginawa na namang good move si Magnus. Paano niya nakuha yung good move na yon? Kasi nakita niya yung weak point ni Svidler. Ano kaya yung weak point na yon? Sige, bigyan ko kayo ng kaunting segundo para ma-post nyo, gawin yung puzzle ulit, at sa ilang sandali lamang ay itutuloy na kaagad natin. Start! Maraming salamat. Ang ginawang good move ay knight b3. The best yung tiro. Kasi nakita niya weak yung a5 magandang ilagay yung knight doon. So kinakailangan din po kasama sa chess ang imagination Kailangan malakas din ang imagination natin. Kailangan nating makita yung weak point. Kapag nakita natin yung weak spot, paano ngayon dadalhin yung pyesa natin papunta doon? So yun ang factor kaya na-derive ni Magnus yan Kaya niya nakita yung knight b3. Galing talaga. Then dito, nag-queen c6. So, kumounter, tinarget yung pawn ni Magnus sa a4. So, dito, hinanap na naman niya ang kahinaan. Nakita na naman ni Magnus. Sakto na naman ang ginawa niya. Top choice na naman kay Stockfish. Ano kaya yung good move na yon? Sagana sa good move talaga yung mga laro ni Magnus. I-guess nyo uli, gawin yung puzzle. Bigyan ko kayo ng kaunting segundo. Sa ilang sandali lamang ay itutuloy na kaagad natin. Start! Maraming salamat. Ang ginawang good move ay Queen D4. Ayun So nakita niya mahina yung A7 na po pwedeng maka-atake sa King sa C8 and then kapag yung Queen ay naihatid sa A7, may posibilidad na bumigay din ng pawn sa A6. Kaya napakalakas ng Queen D4 at dito ay nag-Bishop D6 nag-develop na lang. At pinagpatuloy pa rin ni Magnus ang kanyang pananalasa, nag-Knight A5, inatake ang Queen at dito himbis na capture ni Svidler, binarahan na lang niya yung pagtatangka ni Magnus na makapasok sa kingdom ni Svidler. So nag-Queen C5 lang siya para pang bara lang. Yun nga lang mayroong drawback. Bumigay ang pawn sa a6 dahil nawala ng depensa. Okay, and then dito nag-king c7, umangat lang. At dito, natumbukan na naman ni Magnus ang pinaka-type na tira ni Stockfish. Good move uli yun. I-guess nyo uli ano kaya yung good move na yon. Puzzle uli tayo. Bigyan ko kayo ng kaunting segundo at sa ilang sandali lamang ay tutuloy na kaagad natin. Start! Maraming salamat. Ang malakas na puwersang ginawa ay knight b7. So fork. So obligadong mag-react ang queen. Queen takes d4 force. Then nag-rook takes d4. Good move na naman. Then dito nag-rook a8 para kahit papaano makapangurot-ngurot naman. At dito nagsimple na lang. Knight takes d6. King takes d6. Syempre threat ang bishop. Bishop b5 iwas. May target sa knight sa d7. Depensado pa ang pawn sa a4. Hindi makapture. At dito ay nag-knight 7 f6. At may huling tirang ibinato si Magnus na talagang nanlambot na naman si Svidler, iniresign na niya ang game. Ano kaya yung last shot na yon? Bigyan ko kayo ng kaunting segundo at sa ilang sandali lamang ay tutuloy na kaagad natin. Start! Maraming salamat. Ang huling tira ay simple lang. Bishop d2. Pipitasin lang yung weak pawn sa b4. At dito, nag-resign na si Svidler. Kasi nga, bishop pair yan Parehong aktibo. Tapos, expose yung king niya sa gitna. Tapos yung knight naman, wala ring magawa yung mga knights niya. So dito, nag-resign na siya. Okay, so matagumpay na namang nalagpasan ni Magnus ang second match. Sa semifinal round, ang score nila ay 0.5 na naman si Svidler. Nung first game ay nanalo si Magnus. Nung second game na straight niya, panalo uli si Magnus. At sa pangatlo ay itinabla na lang niya. Kaya ang score ay 2.5, 0.5 ulit in favor of world champion Magnus Carlsen. Grabe, parang ang layo ng tira ni Svidler kay Magnus Pino 0.5 lang, tapos tatlo lang na tatlong laban. Grabe yung ginawa. Si Svidler 8-time Russian champion na yan. Malakas na talaga yan. Ibig sabihin talagang grabe, napakalakas ni Magnus. Yun po ang ibig sabihin.
Ayan, at dahil dyan, mayroon ng upuan si Magnus sa final round at antabayanan nyo, i-analyze din natin ang pinaka-the best game na makikita natin sa final round. Maraming salamat po, sana natuto kayo sa game na ito at kung kayo ay natuto, please like and share the video at sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na kayo at click nyo notification bell na all para lahat ng ating mga bagong videos ay ma-update ka agad-agad kayo. Salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay sa ating YouTube Chess channel at sa ating Facebook page na RNT Music and Chess. Muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. God willing ay magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang videos.